What's up mga brothers? Kamusta kayo lahat? Ako nga pala sa brother Aaron. Ako nga pala sa brother John Ray. At welcome sa Lucy Bros. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been a ghost, greatest blessing. So, for today's video, ang gagawin natin ay isa na naman pong panibagong challenge. At ang challenge na ito ay Whisper Challenge. So, marami na kayo nakita ganito content sa YouTube. So, di na namin i-explain kung paano na to. So, ang i-explain na lang namin sa inyo is ganito. Tagtatatlo kaming words or sentence na uhulaan namin. Tagtatatlo kami. So, ang gagawin namin, gagalingan namin. So, una siya, papahulan niya sa akin. Kailangan masagot ko. At kailangan din niyang galingan. Dahil kung hindi, pareho kami magkakaroon ng consequence. At ang consequence na napili namin ay kakain kami ng sili. Buo. Kakain namin kami sa amin. So, ganun na kailangan galingan mo. Gagalingan mo rin para pareho tayo. Paso para kang kalaban namin dito yung yan, yung mamaya, yung mga nanonood na yan, yung mga kalaban. Let's go! Okay, sa bago natin sisimulan ng challenge na ito, huwag niyo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bago naming videos. So ayan, sisimulan na natin ang Whisper Challenge in 3, 2, 1. Okay, ito namin. Sinong tao sila muna? Ito. Hindi na namin paparinig ko nung paparinig namin na kasi baka makapilipin tayo. Let's go. Okay. Game. Bago maniwala, sip-sip ka muna. Ang guwapo. Ang guwapo. Gapo ka. Gapo ako. Hindi. Ang guwapo. Ah? Ang guwapo. Gagwapo? 50 seconds. Ang guwapo. Gagwapo? Gwapo ako. Gwapo ako. Gwapo ako? Hindi. Ang guwapo. Ang guwapo mo. Ang guwapo ko. Hindi. Ang guwapo. Ang guwapo ko. Ang guwapo ko. Ay, sisipin yun. Amoy tayo ako. Amoy tayo ako. Amoy tayo ako. Amoy tayo ako. Amoy tayo! Amoy tayo ka, par. Game. Nung ako'y musmus pa lamang takot sa ito. Game. Ani ko. Hindi. Ani ko. Hay ko. Tay ko. Kain ko. Hani ko. Hay na ko. Hani ko. Hindi. Hari ko. Hindi. Hari ako. Hindi. Bobo. Hindi. Ano sinabi mo? Hani ko. Ah? Hani ko. Hani ko? Ano yun? Masama. Hani. Hindi ko na. Hindi ko na matagaw. Sa'yo yan. Sige. Pati ako kain. Kain tayo. Yari sa akin pili na punta ka. Ano na-expect mo ako na kain nito? Kain tayo ka naman. No, may nagpili. Mayari naman. Yan. Galing mo ah. Kaya natidinig ko na. Hotdog. Ha? Hotdog! Limutan magdaan. Hanabi. Ha? Hanabi. Hanabi?
Hanabi. Hanimo. Hanimi. Hanabi. Harake. Bobo. Hanabi. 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 May kakaako. Hanabi mo. Hanabi mo na kayo. Game. Demonyo ako. Demonyo ako. Ubong na ulo. Demonyo ako. Demonyo ako. Nagbundok ako. Demonyo ako. Demonyo ako. Demonyo ako. Demonyo ako. Demonyo ako. Demonyo ako. Pilihan mo ako. Pumuntok ako. Demonyo ako. Ano din? Demonyo ako. Ano din? Demonyo ako. Pilihan mo ako. Pumuntok ako. Minikani ko ni Monica ang makina ni Monica. Ako lang yung dito! Minikani ko ni Monica ang makina ni Monica. Sige. Minikani ko ni Monica ang makina ni Monica. Minikani ko ni Monica ang makina ni Monica. Last mo na yan. Game. Yogurt. Chocolate. Yogurt. Poknat. Yogurt. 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 So ayan guys, may nagtanong kami si Lily dahil dalawang days lang hindi nawalaan. So ayan, ito na. Game time. Sabi ko. Ini bawa itu. Oke, sana gusto niyo video nito. I'm subscribe and click the notification bell para mga bago namin video. Ako ang president. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know